Lalagyan po natin ng gulay. Ang gamitin po natin ay atswete. Pwede rin po food color para po color orange. So, lagyan natin ng 1 spoon atswete. Dilaw eh, hindi naman orange eh. Orange. Dagdagan pa natin. Ang pangit na po ng lasa. May sabaw. Kulang pa. Ang travel buddy na si Dora the Explorer. Weekdays 9:30 a.m.